ordinaryong school day lang naman. Maaga kang nakapasok at bago mag-flag ceremony, nautusan ka ng teacher na kumuha ng tubig dun sa may creek, pandilig sa mga halaman. O edi niyaya mo yung 3 mo pang katropa para may kasama ka. Habang naglalakad kayo, tahimik lang yung paligid. Hanggang sa may narinig kang malakas na tunog. At pagtingala mo, may tila bumababa mula sa langit. Hindi eroplano, parang familiar eh. Parang yung nakikita mo sa comics. Parang flying saucer. Flying saucers, UFOs o unidentified flying objects, at UAPs. Ano man ang gusto nyong itawag sa kanila, iisa lang ang sumasagi sa isip natin kapag ganito ang usapan. Ano ba ang totoo? At porke sinabing UFO, may alien na ba agad? O baka naman may mas simpleng explanation? Yan ang pag-uusapan natin ngayon dito sa Philippines Strangest Mysteries. May mga storyang pang-breaking news, may mga issue ring napapanahon. Pero meron ding mga kwentong paulit-ulit na lumilitaw online at saka sa mga personal na salaysay. Mga ilaw sa langit, mga lumilipad na bagay na hindi maipaliwanag. At sa bawat pagkakataon, pare-pareho ang reaksyon. May naniniwala, may nagdududa. Dahil dito sa Pilipinas, kung saan lumaki tayo sa mga kwento ng aswang, engkanto, at kung ano-anong misteryo, kapag may nakikita tayong kakaiba sa langit, hindi lang tayo ano yun? Minsan, ang dami na agad tumatakbo sa utak natin. At napapaisip tayo na baka there's something more to it. Baka may mas malalim na ibig sabihin. Project Blue Book. Yan yung codename ng Amerika sa longest-running Air Force classified investigation nila sa mga UFOs o unidentified flying objects. Nagsimula ito noong 1952 at tumagal ng hanggang 1969. Panahon to ng Cold War, so mainit ang tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at Soviet Union. Naging kontrobersyal pa nga ito noon dahil sa kakaibang subject matter at sa mga sekretong bumabalot sa kanilang operation. Kaya nung mga panahong yon, anumang bagay na lumilipad at hindi maipaliwanag, agad na kinoconsider ng US na possible threat. And over the next 17 years, nakapagtala ang Project Blue Book ng mahigit 12,000 na UFO sightings or related events. 90% nito identified. Ibig sabihin, pwedeng they were caused by astronomical, atmospheric, o man-made phenomenon. At ang natitirang 700 incidents na natiling unidentified. Yun yung mga hindi matukoy. Pwedeng dahil kulang sa ebidensya o impormasyon, kaya hindi matukoy ano ba ang mga pangyayari sa likod ng pagsulpot ng mga unidentified flying objects. Pero hindi lang din na-confine sa Amerika ang naitala nilang UFO sightings kasi may mga ulat din mula sa mga bansang may presensya ang US military, tulad ng, you guessed it, the Philippines. May isang instance daw sa dating Clark Air Base noong 1949 when some military personnel saw a small black dot in the sky. Tapos may contrail. Yun yung parang trail of white smoke or bakas na iniiwan ng jet pag sobrang bilis yung paglipad nito. Tuloy-tuloy lang daw, yun, yung trail of white smoke for about 20 minutes. So yung mga military personnel na nakakita, nagtaka sila, pwede ba yun? May trace ng jet. Pero wala naman silang nakitang actual jet. At galing lang sa maliit na dot. Pero kalaunan, sabi ng investigators, posibleng nanggaling yung contrail dun sa mga naunang dumaan na F-51 jets na hindi lang naabutan ng mga military personnel. In other words, hindi raw posible na lumitaw yung bakas ng jet out of nowhere.
Meron din sighting sa Camp O'Donnell sa Tarlac noong 1957. Isang shiny round object ang nakita sa kalangitan na parang nag-e-emit daw ng white light. Pero upon further investigation, nakita nila sa astroplot and charts that it could have just been the planet Venus. Kasi sakto, visible din talaga yung planet Venus nung time na yon. Particularly, dun sa location kung saan ni-report yung sighting. Paranoid nga kasi sila nun, di ba? At yung eksena naman na kinikwento ko kanina, baka akala nyo, eksena yun mula sa pelikula, Hindi. Base yun sa nasaksihan umano ng 4 na grade school students mula sa Valencia Elementary School sa Ormoc City noong March 1984. Sina Ramon Cataag, Richel Basmayor, Gregorio Salinas at Bernardino Tacoy na pare-parehong 12 years old nung mga panahong yon. Ang kwento nila, naglalakad sila mula sa school papunta sa Sapa. Kasi nga 'di ba, inutusan sila ni teacher na kumuha ng tubig pandilig dun sa garden nila sa school. Nang biglang makarinig sila ng malakas na tunog. And when they looked up, imagine niyo na lang yung gulat ng mga bata nung makita yung UFO. Sumisilip-silip sa mga dahon ng mga puno. Medyo silvery white daw yung kulay nito. Kaya nung una, kala nila ulap. Nagbe-blend in kasi. Pero nung nakita nilang paunti-unti itong bumababa, doon na nila na-realize. Iba na to. At nang halos lumapag na raw sa lupa yung UFO, natakot yung mga bata kaya nagtakbuhan sila at nagtago sa likod ng puno. Pero alam nyo, kahit nanginginig na sila sa takot, hindi pa rin nila napigilang sumilip-silip. Siyempre, na-curious din sila kung ano ba talaga yung nasa harap nila at ano ba yung nangyayari. Ayon sa kwento ng 4 na bata, flying saucer yung nakita nila. At lahat sila hindi makapaniwala. Kasi nga naman, sa comics lang nila nakikita yun eh. Pinadrawing pa nga ng Pag-asa investigators dun sa mga bata yung nakita nila. Pero may mga pagkakaiba o inconsistencies dun sa naaalala nilang itsura nung UFO na nakita nila. Siguro in terms of angulo or elevation. Kasi iba-iba rin yung kinatatayuan nila nung nakita nila yung sinasabi nilang flying saucer. Tapos sabi pa nung mga bata, nung lalapag na sa lupa, lumabas daw yung parang mga paa ng spaceship para ma-stabilize yung paglanding. At pagkalapag, bumukas din daw yung pinto ng ship na para bang shell na bumuka. At saka may lumabas pang golden yellow light from inside. Pero wala naman silang nakitang anything na gumalaw o lumabas mula dun sa flying saucer. Sinubukan pa raw nilang lumapit ng konti, pero nagsara na ulit yung pinto at lumipad na ito. And in a blink of an eye, nawala. Dali-daling binalita ng mga estudyante yung nakita nila sa kanilang teachers. Nung una pa nga ayaw nilang balikan yung site kasi syempre baka delikado, 'di ba? Baka radioactively contaminated. Pero eventually, chinek din nila. Kasama pa yung principal. At may nakita raw silang mga marka sa lupa. May mga dent or butas na naiwan nung mga paa nung di umano'y flying saucer. Nireport nila ito sa local constabulary detachment sa kanilang lugar, pero ang pinagbasehang report ng Filipino UFO researcher na si Edwin Gatya ay yung ginawang investigasyon ng 2 astronomers from what was then called Pag-asa's National Geophysical and Astronomical Office. Sila yung nakapag-interview doon sa 4 na bata at sa isang freelance local reporter and photographer who later went to the scene. You gotta admit nga naman, it's not every day you hear of a UFO landing in a small town. Kaya talagang kinover ito ng local newspapers. It became this big thing. Pero ang naging recommendation ng Pag-asa astronomers noon,
more evidence pa sana. As in, a more thorough investigation and gathering of data. Kasi tulad nung inconsistencies dun sa flying saucer drawings ng mga bata, may ilang detalye din umano sa kwento nila na magkakaiba eh. Medyo nag-away pa nga raw si Bernardino at si Ramon during the discussion. Kasi may mga dinadagdag daw sa kwento si Ramon na hindi naman daw talaga nangyari. Ito talagang si Ramon, no? May mga media ring nagbalita nung una na nasunog pa daw yung grass where the flying saucer landed. Pero sa assessment ng Pag-asa, kinunclude nila na lanta lang talaga yung damo dun sa parteng yun kasi hindi inaabot ng irrigation. Makalipas ang ilang taon, binalikan ng Filipino UFO researcher na si Edwin Gatya yung kaso at muli niyang nakausap yung ilan dun sa mga witnesses. Isinama pa niya yung kwentong ito dun sa librong sinulat niya na Unknown and Unearthly, The Philippine UFO Experience. Sabi niya, most of what the children recounted were the same as their original testimonies 3 years earlier. Yun yung nung nangyari, yung UFO landing. Habang yung differences naman sa kwento, well, para sa kanya, hindi naman umano automatically red flags yun. This is what he said during a 2018 interview he gave in an online podcast 2 years before he died. Although apat sila ang nakakita, medyo hindi pareho yung specific description, but the general description is the same. So in other words, this only proves that the sighting was real, it was authentic. Because if everything was the same, maaari mong sabihin na, nag-usap silang apat na, pag inano tayo, ganito ang itsura, ha? Ganito, pare-pareho, ha? But that was not the case. Although hindi magkapareho yung description, they are all adamant that something really happened. Pero sa mismong notes ni Gatya, since nag-reach out nga siya dun sa mga taong nandoon during the day of the incident, may nakuha rin siyang sagot from one of the school teachers. Sa kanyang Facebook, pinost niya ang sulat nung isa sa mga teachers na nagsabing after they heard of the UFO story of the students, they did their own little investigation. Nagtanong-tanong sila. Tinanong nila yung isang magsasaka na nagtatrabaho about 50 meters away from the alleged landing site. At sabi nung magsasaka, wala naman daw siyang nakitang kakaiba. May narinig daw siyang tunog. Pero di naman niya pinansin. Kasi ang naisip lang niya, baka naglo-load lang siguro ng sugar canes sa crusher yung mga workers ng isang sugar mill sa kanilang lugar. At hanggang ngayon, sabi ng Pag-asa, wala pa ring lumalabas na matibay na ebidensya na makakapagpatunay sa nangyari. To see is to believe. Kung ang nakakita ay 4 na bata, ay hindi lang dapat silang 4 lang, dapat meron pang additional o other na witness na makapagpapatunay. Para mapatunayan talaga yun ang landing site, dapat doon kung kukuha ka ng sample doon sa lupa na yon na mayroong kakaibang elemento na outside of the periodic table ba, para ma-justify mo na talagang mayroong ibang foreign object na bumaba doon. Sa pagpasok ng 2000s, unti-unti ring nagbabago yung paraan kung paano na itatala ang UFO sightings. Siyempre, mas marami na yung may access sa camera at may mga camera na rin yung mga cellphone. Hindi na lang kwento-kwento. At kasabay nito, mas dumarami na rin yung paraan ng pangunguha ng ebidensya. September 3, 2000, isang residente ng Las Piñas na si Antonio Israel ang nakakuha ng footage ng di umano'y UFO. Sa kwento ni Israel, para daw mga maliliit na bolang ilaw na sumasayaw-sayaw. Nagsimula raw pasado alas 7 ng gabi at natapos bandang alas 8 na. Ma! My God. UFO! UFO! Dali! UFO? Ayan o, ano yan? Oo. Ano yun? UFO! UFO, ikuman?
Anong sasabi niya? UFO! Oo nga. UFO! Maririnig pa nga sa video ang hiyawan ng ilang kaanak at kapitbahay ni Israel. Kasi nakita rin nila eh. Nagulat rin sila at naintriga rin sila dito. Marami ang namangha, pero meron ding nagsasabing baka eroplano lang naman. This video is still up on YouTube today with thousands of views. And with social media comes the term viral. Hindi lang pag-scandal, hindi lang pag-cat videos, pero pati UFO sightings ang bilis na ring ma-share at kumalat. O ito, baka naaalala nyo pa. April 26, 2015, kumalat sa Facebook yung video ng mga ilaw na ito na tila nakalutang sa ere. Sabi nung uploader, nasa Lubao, Pampanga Diversion Road sila, bandang mga 8 p.m., nung napansin nila yung lights na naka-V formation pa. Kumakalat ngayon sa social media ang mga video at larawan ng mga umano'y unidentified flying objects o UFOs na nakuna ng ilang mga biyahero sa May Pampanga nitong linggo. Nagpapatrol, Caroline Bongkin. Mabilis na kumalat sa Facebook ang video ng mga ilaw na ito na tila nakalutang sa ere. Ang sabi ng kumuha ng video na si Paulo Gallardo, nasa Lubao, Pampanga Diversion Road sila bandang alas 8 ng gabi noong linggo nang mapansin ang mga ilaw na bumubuo ng letter V. Noong una ay 3 ilaw lang ang kanilang nakita, hanggang naging 10. Nawala ang unang grupo ng 5 ilaw. Maya-maya ay nawala na rin ang 5 pa. Binalikan nila ang lugar kahapon ng umaga. Wala kahit na anong gusali sa tapat kung saan nila nakita ang mga ilaw. Kinover ito noon ng ABS-CBN News. And there was another group of travelers who said nakita din nila habang bumabiyahe naman sa Subic-Clark-Tarlac Expressway o SC-TEX. And they were able to take their own photos and videos. Napapaisip din kasi kami, ano ba talaga yun? And makikurious ka na ma-amaze ka. Ipinakita ng news team sa Pag-asa ang mga video. Sa tansya nila, nasa 800 metro hanggang 1 kilometro ang taas ng mga ito mula sa lupa. Hindi raw ito mga bituin. At dahil sa laki ng mga ilaw, and since parang stationary lang sila for several minutes, unlikely din daw na maging eroplano. So, ano kaya ito? There's a possibility. Alam niyo po ba yung mga air balloons? Ang dapat siguro doon ay tingnan kung nagpalipad ba o piyesta ba ng Pampanga during that time. Bukod doon sa meron siyang natural source ng lights, ay yan po, pagka let's say na nasa mataas na altitude na at bumaba na po yung araw doon, sa bandang baba, may reflection pa po yun. At pag nag-reflect yun, makikita natin mula dito sa lupa. Posibleng ang hot air balloon. Kasi may naganap na Lubao International Balloon Festival just less than a month before the sighting. Or posible rin kaya na hindi? Kung may mga tao na naghahanap lagi ng rational and scientific explanation para sa lahat ng nangyayari, may iba naman na ang hinahanap o posibleng mas pinapahalagahan ay ang deeper meaning behind everything, especially when it comes to the unknown. Napabalita noong kasagsagan ng Bagyong Ruby. 2014 to kung natatandaan nyo pa. Merong nakitang lumilipad na bagay na pinaghihinalaang UFO. Nakalutang ito sa himpapawid ng 2 minuto bago umangat at naglaho ng tuluyan sa mga ulap. UFO na nga kaya ito? Pero tandaan din natin kung madali nang kumuha ng video ngayon, mas madali na ring mag-edit ng video. Paniniwala ng Pinoy UFO expert na si Zaldi Vilches, huwag nating isipin na bad omen kapag madalas na may napapabalitang nagpakitang UFO kasi baka raw may dahilan ito. They're here to warn us. Sinasabi lang nila na, hey, human beings, medyo magdahan-dahan kayo dahil pinagdaanan na namin yan. Kung gusto nila tayong sirain, matagal na sana tayong sinira nila. Dahil they have all the capability. Wala tayong laban doon. Noong 1992, nagtipon-tipon ang libo-libong mga tao sa Pila, Laguna. Lahat sila nakaabang dahil ang sabi,
may magpapakita raw ng mga UFO. Ayon yan sa grupo ng UFO enthusiasts na etc. Naglakad ang mga tao kasama na ang media sa isang bukid na matatanaw ang bundok ng Banahaw, Caraballo at San Cristobal na sinasabing mga refueling stations daw ng mga UFO. Maya-maya pa, biglang may nakitang isang ilaw na tila walang direksyong bumabaybay sa langit. Sabi ng UFO enthusiasts, yun na raw yung hinihintay nila. There were several that passed by, about 4 or 5 of them. Yun nga lang, we were expecting a close one. Ano ba mga nakita mo na? Nakita ko yung bilog na may ilaw. Tapos nung maya parang siguro lilipad na yon kasi yumanig na, nabaliktad ako doon sa ko doon sa may puno. Ako doon sa bambang eh. Tapos nakita ko nasa taas na. When the time comes that the need will arise, which they say would be soon, it would be a lot easier to work with each other. So basically, itong mga palabas nila, because they can do all these things without having to appear. They can do this, they can appear and disappear. Ibang physical pa nila. But the thing is, they want yung bang masanay ang tao sa kanila, hindi yung matakot. They want to be treated as brothers. Ang daming iba't ibang kwento, no? But at the end of the day, walang matibay na ebidensya na may dumating ng extraterrestrial beings sa Pilipinas ever. Mismong Pag-asa Planetarium ang nagsabi na even if 3 hanggang 4 na reports yung natatanggap nilang supposed UFO sightings every year, wala pa silang napatunayan na ni isang actual alien encounter. Kwento pa nga ng ahensya, meron sa mga dinudulog sa kanila, akala UFO na. Pero bulalakaw pala. Ang tingin ko talaga doon ay kulang sa astronomy knowledge ng ating mga kababayan kumpara sa mga ibang bansa. Siguro panahon na para magdagdag tayo ng curriculum, idagdag natin sa DepEd na tungkol sa astronomy para lalong hindi maiwan ng ating mga kababayan. Kwento pa niya, nagkaroon ng time na ang daming sabay-sabay na nagre-report sa kanila tungkol sa mysterious lights in the sky. Iyon pala, ang source ay yung mga high-powered skybeam searchlights na ginagamit sa mga party at ibang malalaking entertainment venues. Pang-tugs-tugs naman pala. Dahil din dito, kaya inadopt ng Pag-asa ang bagong term na Unidentified Aerial Phenomena o UAP bilang kapalit sa UFO. Kasi parang pag naririnig mo yung UFO, automatic sci-fi mode ka na eh. Si E.T. na agad yung naiisip ng karamihan. When the truth is, madalas, may mas rational na explanation. Just recently, even the Philippine Space Agency or PhilSA has become more active in debunking or just providing more explanation in general tungkol sa mga nagva-viral na UAP sightings. Nito lang May 2026, marami na namang Pilipino ang napatingala matapos makakita ng kakaibang liwanag sa kalangitan. Nakuhanan din ito ng videos and pictures ng mga taong nasa magkakaibang lugar. May mga batang napatanong, "Spaceship ba yun, Mommy?" Kahit nga matatanda, na-amaze. Kasi ngayon lang daw sila nakakita ng ganito sa buong buhay nila. At sa totoo lang, mahirap silang sisihin dahil kung hindi mo nga naman alam ang pinagmulan nito, talagang mapapaisip ka eh. O bago kayo ma-carried away ayon sa PhilSA, may paliwanag rin para rito. Isa itong tinatawag na space jellyfish at nangyayari ito kapag ang exhaust plume o usok mula sa rocket launch sa matataas na bahagi ng atmosphere ay nasisinagan pa ng araw. Kahit na dito sa ating mga nasa lupa, mukhang madilim na. Kaya nagkakaroon ng kakaibang hugis at liwanag na mistulang lumulutang na nilalang sa kalangitan. Sa kasong ito,
Sinabi ng PhilSA na posibleng may kaugnayan nito doon sa Long March 6A rocket ng China na nilaunch ilang minuto bago ito namataan sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. May nauna na nga ring incident na ganito noong April 2026. Reddish or may pagka-orange pa nga yung space jellyfish eh. According to PhilSA, it's highly likely na galing din ito sa isang rocket launched by China from the South China Sea that same day. Another example of how while we may see a lot of extraordinary things in the sky, hindi yan matik na supernatural. So, eto na nga. Should we completely give up on the existence of the third kind? Is the truth still out there? Para sa Pag-asa, kahit wala pang proven instance na may dumating o dumaan dito sa Pilipinas, hindi rin naman ito completely dinidismiss ang posibilidad na may ibang nilalang sa ibang planeta o sa ibang bahagi ng universe. Kaya rin siguro hindi nawawala yung mga kwento tungkol sa aliens. Kasi hanggang ngayon, wala pa rin talagang definitive na sagot. Dahil sa pagitan ng science, imagination, at paniniwala, doon patuloy na nabubuhay ang mga misteryo. Ako si Andrea Taguines at ito ang Philippines' Strangest Mysteries.